Tara na dito. Dito po tayo sa Baler Weekend Market. Marami pang makakainan dito at mga mabibiling mga produkto. Magkakasama po kami nila Kuya Gerald saka ni Medi at sa kanyang dalawang anak at si Mrs. Ito po pag-aari po ito ni Babes, ang pinsang ko po si Babes. Rickshaw. Ito po siya mga shawarma dito. Masarap po ang pagkain dito. Drop it. Ang ganda nito. Si Kuya Gerald nandyan. Si Mrs. na si Medi. Bili na kayo. Bubble Tea House naman ito. Maganda rito ngayon na marami ang pupuntahan. Mga bibili ito, paresto. Pag-aari ito ng aking kaibigan, si Direk Metong Espinosa. Hello, Direk. Paresto. Ito naman, meron po silang resort sa Reserva. Parang Coco Resort. Coco pa. May mga niyugan resort yan, yung green leaf. Meron din silang mga produkto. Yung coconut virgin oil. Ito naman na pag-aari ito ng aking kaibigan si Adona Banyaki. Kay Adona Bernardino ito. Saka ito yung Brianna. Kay Adona rin ito. Ito naman pag-aari nila Kuya Teddy at Ria, pinsan ni Mrs. Yamon. Lagi kami kumakain dito sa Yamon. Si Konsehal na Wilbrain, magaling na dancer ito. Ito ang kanyang t-shirt line, wearables. Hello, pre. Sa ulitin, punta rin kayo dito. Bisitahin nyo ang Baler Weekend Market, Night Market. Salamat. Sa Medi, si Kuya Gerald, sa kanyang dalawang anak.